pala ako nakakapaglaba. Bakit ganyan ang suot mo? Bakit parang magkamukha sila? Pa? O anak? Saan kaya dito yung pamasok ko? Ruby! Ruby! Bakit bang ingay mo dyan? Eh paano? Di ko makita yung mga damit ko. Asan yung mga yon? Naku, pasensya ka na. Hindi pa pala ako nakakapaglaba. Hindi ka pa nakapaglalaba? Anong isusot ko pagpasok ngayon? Wala ka na ngang nagagawa dito sa bahay dahil dyan sa kakaalis mo na wala namang kwenta. Ano sinasabi mong walang kwenta? Hinahanap ko yung anak natin, Masong. Tanggapin mo na lang na hindi mo na siya makikita, Ruby. Sa tinagal-tagal na ng panahon na naghahanap ka, may nangyari ba? Ha, Ruby? Wala nang nangyayaring maganda. Mula nung nagkaganyan ka, pati dito sa loob ng bahay, wala na ring magandang nangyayari. Pati trabaho mo, hindi mo na magawa. Umaasa pa rin ako, Masong, na makikita natin yung anak natin. Bakit ba hindi mo mailagay sa kukote mo? Na imposible nang mahanap mo ang anak natin? 2 dekada nang nakakaraan, Ruby. Hindi mo ba naiisip yon? Pero, Masong, Kung gusto mong maging maayos tayo, tanggapin mo na lang na wala na yung anak natin. Dahil kung ipagpapatuloy mo yung ganyan, baka pati ako, mawala ako sa'yo. Diyos ko, nawala na nga ang anak ko. Pati ba naman ang asawa ko, mawawala sa akin. Ayoko. Hindi ko alam kung kaya kong gawin ang gusto niya. Pero ayokong iwan niya ako. Morning, pre. Oh, bakit ganyan ang suot mo? Tsaka, iba yung amoy mo, pre. Paano? Yung kumare mo nakakainis. Wala nang magawang trabaho doon sa bahay sa kakahanap sa anak namin. Naku, pre. Hindi nakakabuti yung ganyan. Napapabayaan ka na rin yata. Yun na nga eh. Agang-aga, mag-aaway na naman kami. Dapat kausapin mo siya. At ipaintindi mo sa kanya na talagang wala na yung anak nyo para hindi na siya umasa. Ilang beses ko nang sinasabi sa kanya, pre. Paulit-ulit na lang. Pero, wala eh. Naku, mahirap yung ganyan. Eh, ano yung iniisip mong paraan para tumigil siya? Alam mo ba, kanina nag-away kami dahil hindi pa siya nakakapaglaban ng damit namin. Sinabihan ko siya, iiwanan ko siya kung hindi pa siya titigil sa kakahanap sa anak namin. Sinabi mo yun? Eh, ano yung reaksyon niya? Hindi nakaimik, nagulat siya. Pero, hindi mo nang gagawin yun, di ba? Anong hindi? Talagang tutuhanin ko. Kasi nakakasawa na. Kawawa naman si Kumari pag iniwan mo. Hindi nga siya naawa sa sarili niya. Maawa ako. Pre, na si boss. Boss, magandang umaga po. Boss, magandang umaga po. Magandang umaga din sa inyo. O Masong, bakit ganyan ang suot mo? Boss, pasensya na po kayo. Hindi po kasi nakapaglabas si Mrs. Ah, ganun ba? Opo. Siya nga pala, gusto ko kayong imbitahan sa bahay. Dumating na kasi yung anak ko. Gusto niya kayong makilala. Maraming salamat po, boss. Maraming salamat po. Hindi po ba nakakaya sa anak nyo? Hindi. Mas maganda nga yun para maging malapit kayo sa isa't isa. Pumayag ka na, pre. Sayang din yun.
makalibot tayo ng hapunan. Sige po, boss. Kakarating kami. Aasahan ko yan ha. Sige, sasabihan ko rin yung mga ibang kasama nyo. Ikaw pre, libre na nga lang, ayaw mo pa. Umayag na nga ako, di ba? Ikaw talaga. Tagal naman lumabas nila, boss. Kung naiinip ka pre, magtingin-tingin ka muna dyan oh. Nagugutom na ako, pre. Sige, diyan ka muna. Bakit pare? Alam ko na iniisip mo pare. Pero, imposible pare. Bakit ganun, pare? Magkamukha sila. Pre, napaka-imposible maging siya. Dahil sabor siya lumaki. Ayaw kong isipin, pre. Pero, bakit iba ang nararamdaman ko? Ikaw na rin nagsabi, di ba, na matagal na siyang wala. Oo, pare. Pero, bakit parang magkamukha sila? Pare naman, normal lang sa mundo ang may mga magkamukha. Siguro nagkataon lang na magkahawig sila. Ano pare, duda ka pa rin ba sa mag-ama? Oo. Siguro tama ka. Nagkataon na magkahawig sila. Sabi ko naman sa'yo eh. Ano, naniniwala ka na sa akin? Oh, andyan na pala kayo. Opo, boss. Ito pala si Brian. Napakabait at masipag. Ako na lang ang kasama niya sa buhay. Simula nung nawala yung mama niya. Sabi ko sa'yo eh. Sige, maya-maya lang darating na yun. May pinuntan lang saglit. Sige, maupo muna kayo habang iniintay natin yung iba. Pa! Oh, nandiyan na pala yung anak ko. Oh, anak. Hoy pre, kanina ka pang walang himik dyan ah. Wala, pre. Di lang ako mapakali. Bakit? Iniisip mo pa rin ba yung anak mo? Kahit isipin kong hindi siya yun. Iba eh. Anong iba? Ay nako, kung alam ko lang makakagulo sa isip mo magpapunta natin doon, sana hindi na lang kita pinilit kanina. Wala namang problema doon, pare. Yung sa akin lang, iba yung nararamdaman ko noong nakita ko si Brian. Lalo na yung litrato niya nung bata. Pare, narinig mo naman siguro yung sinabi ni boss kanina, di ba? So, paanong magiging siya? Tama ka nga talaga, pare. Paano nga ba? Magkamukha lang siguro sila, pare. Kaya, itigil mo ng pag-iisip mo ha. Napaka-imposible. Tama. Pero bakit ganun? Kahit sabihin ng isip kong hindi siya, ibang nararamdaman ng puso ko.
Ruby, kanina ka ba dyan? Masong, huwag ka magagalit sa akin. Napag-isip-isip ko kanina na ititigil ko na yung paghahanap sa anak natin. Dahil sa tagal ng panahon na lumipas, siguro talagang wala na siya. Hindi ko alam kung sasabihin ko ba sa kanya ang nakita ko kanina. O ilayin ko na lang. Ayoko nang umasa. Baka mamaya, masasaktan lang ako. Uy, Masong. Kanina pa ako nagsasalita. Bakit wala kang imik dyan? May problema ka ba? Ruby, miss ko ng anak natin. Gustong gusto ko na siyang makita at makasamang muli. Teka, Masong. Bakit ganyan namang sinasabi mo? Ngayon, handa na akong itigil yung paghahanap sa anak natin. Tapos ganyan ang sasabihin mo? Hindi ko alam. Bigla ko lang siyang naalala. Ano ba talagang gusto mong mangyari, Masong? Naguguluhan ako. Dati gusto mo siyang kalimutan. Tapos ngayon, ganyan ka? Hindi ko alam kung ano ba talagang gusto mong gawin ko. Ang kalimutan at tanggapin na wala ng anak natin o ipagpatuloy ang paghanap sa anak natin. Bakit, Masong? Nakita mo ba yung anak natin, ha? Alam mo ba kung nasan siya? Magsalita ka, Masong! Hindi ko na alam kung anong gagawin ko. Lalo ako nababaliw sa mga ginagawa mo. Naiinis ako sa'yo! Kahit gusto kong sabihin sa iyo ang nakita ko kanina, pero hindi pa sa ngayon. Gusto ko munang makasigurado kung totoong siya nga. Bakit kaya wala pa sila? Araw ko'y papanglaw pag di ka natatanaw. Kahit saglit man lang, ika'y masilayan. Sa'yo ay maghihintay kahit ika'y mawalay. Diyos ang pinagmulan ng pagmamahal ni nanay. Himig ng pagmamahal sa'yo'y iaalay. Ang pag-ibig ni nanay sa'yo habang buhay. Di ako mapapagal, di malulumbay. Ating tutunghayan ng bawat oras. Yung kantang yun, hindi ako pwede magkamali. Oo nga pala. Nakalimutan ko yung mga pinadalang papeles ni Papa. Nasaan ka? Bakit alam mo yung kantang yun? Anak! Nasaan ka? Ruby, anong ginagawa mo dito? Ba't nandito ka? Masong! Nandito siya!
Narinig ko yung kanta. Anong narinig mo? Anong kanta? Wala nang ibang tao dito. Nandito siya, Masong. Hindi ako pwede magkamali. Yung kantang yun. Kaming dalawa lang nakakaalam. Ano ba kasing ginagawa mo dito? Ba't ka kasi nandito? Masong. Umuwi ka na. Huwag mo kong iyayin dito habang wala pang anak ng boss namin dito. Pero Masong. Malis ka na. Oh, sir. Oh, Masong. Tinitignan mo dyan. Wala po, sir. Ganun ba? Sige, ano? Trabaho na tayo? Sige po. Tara. Salamat. Bale, ito. Ito yung pinadalang papeles ni Papa. Bale, ito na yung mga gagawin natin. Himig ng pagmamahal. Sa'yo'y iaalay. Ikaw, buti na lang hindi ka nabutan ng boss ko. Bakit ba ayaw mong maniwala sa akin, Masong? Rinig na rinig ko kanina. Yung kantang yun. Eh ano bang kasing kantang yun? Eh wala naman ibang tao doon kanina, kundi tayo lang. Nababaliw ka na ba? Hindi ako pwede magkamali, Masong. Rinig na rinig ko kanina yung lalaking kumakanta. Huwag mo nga akong pinagloloko. Alam kong gumagawa ka lang ng kwento. Anong gusto mo? Pupunta ka sa opisina namin na manggugulo at hanapin mo yung taong kumakanta na yon? Oo, Masong. Kung yun lang ang paraan para mahanap ko yung lalaking yun. Yan ang wag na wag mong gagawin, Ruby. At wag mo kong ipapahiya sa pinagtatrabahuan ko. Masong, malakas talaga ang kutob ko. Dahil kaming dalawa lang ng anak mo ang nakakaalam sa kantang yun. Wala ka namang nakita, di ba? Guni-guni mo lang yun. Kasi disprado ka nang mahanap ng anak mo. Pumasok ka na nga doon, baka hindi pa kita matansya. Masong? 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 Sino yun? Oh! Boss Brian! Dito kayo, pasok kayo. Mainit dyan. Sige. Pasok po kayo, boss. Pasensya na kayo dito sa bahay, boss, ha? Sobrang kalat. Maupo po kayo. Salamat. Bakit po pala kayo naparito, boss? May nakalimutan lang akong ipaliwanag sa'yo. Ayoko naman na sabihin sa text o tawag. Kaya sinadya na kita rito. Ah, ganun po ba, sir? Ano po ba yun? Ah, sir, baka gusto niyo po ng merienda o kaya kape. Nako. Hindi naman, Song. Mabilis lang naman to. Paano ba yan? Maliwanag naman na sa'yo siguro kung anong gusto kong mangyari. Sige, sir. Salamat po. Sige. Sige, tutuloy na ako. Magkita na lang tayo bukas sa opisina. Saglit, sir. Tapos ko na pala yung proposal. Kukunin ko lang po saglit.
O sige, pakita mo sa akin. Sir, ito na po pala yung proposal. O sige, magkita na lang tayo sa opisina bukas. Sige sir, mag-ingat po kayo. Salamat. Masong, sino yun? Yun yung anak ni Boss Romeo, si Brian. Yun ang boss namin ngayon. Hoy, anong ginagawa mo dyan? Yung kasing nasa kotse, Masong. Parang ano, Tumigil ka na nga dyan. Nag-umpisa ka na naman eh. Sino kaya yung babaeng yun?